Matamis, di ba, ma'am? Yes, sobrang tamis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. So ayan guys, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. Dahil nag-harvest tayo kahapon guys, syempre magbebenta ulit tayo ngayon ng dragon fruit. Kaya abangan nyo kami dyan sa PGO, sa munisipyo, at kung saan-saan pa kami mapunta. Pati sa barracks puntahan na namin guys. Ayan. Hello po. Ayan ang ating mga kasama. Si Kuya Dan. Walang uuwi. Balita kasi namin guys, sahod nila kahapon yata. Kaya hindi pwedeng hindi kayo bibili. Tamang-tama ang pagpitas natin ng dragon fruit. Pinag-araw-araw. Baka sa PGO lang yun, ubos na yan eh. Okay guys, nandito na tayo sa PGO. Humanda kayo. Naku, basta tumutok dito yan. Sigurado yan. Dragon fruit ang laman yan. Dalawa lang yan, kundi rambutan. Rambutan, dragon fruit. Sila. Ito na naman, gastos na naman. Sabi siguro nila eh. Sabi nila, kayo yung nagtinda ng rambutan. Baka tanongin na naman nila eh. Aba. Okay. Pwede pa? Kuya, nagsahod kayo? Ngayon o kahapon? Nagsahod na kayo? Nakaraan pa. Hindi pa kaya naubos? Kahapon nga. Nakaraan pa. Alam na rin, nagsahod kayo sa Yan na ng pre-taste niya. May Sahod pala eh. Una mo na camera yung sa may... Kaya nga kami nagdaan dito, kaya alam namin nagsahod kayo eh. Kasi sabi nila pag sahod kailangan Di ba sa katasan yan? Yung sa may... Opo. Ayan. Pa kayo 100, tapos yung pre-taste natin. Tawag dito. Yalak ko sa loob. Baka may gusto mo. Thank you, kuya. Una mo ng camera. Una mo ng camera itong... Ang mura. Ante, Dragon fruit ko. nahiya ang ating dalaga. Sir, dragon fruit. Pasok po kami. Sige po, pasok po kayo. Alam ko sa mga... Ito siya na pre-taste. Bigyan nyo. Pre-taste daw. Ante, angat mo para makita nila gano'n. Dragon fruit. Dragon fruit, kuya. Dalawa 100. Saan? Sa siste? Sige po. Pwede na. Tag 100 ka na ma, malalaki yan. Ito. Ay, subscribe daw. Akin ang damit nyo. Dali. Okay na nga damit nyo. Buti na lang guys, may mga naka-uniform. Ganti pa seng. Yung ganti pa seng na may panya. Talikod ko naman tayo. Pero kunin mo lang kayo. Ano mo? Ayan, buti nag-uniform siya. Rambutan. Nung nakaraan ko doon. Ano daw? Asa na pre-taste? Pre-taste. Sa likod? Ay, sa likod. Tikman nyo lang kung kami ang maliit. Para malaman nyo po yung... Yan. Sheila, di tayo Sheila. Kuya, nilalagpasan kami. Matamis. Reklamo, ha? Pre-taste. Di ba tumang ka marami? 7, 8, 9. Ito yung... Oh, ito na, sobra na ito ate. Nakabayad po kayo. Nakabayad na lahat. Thank you po. Sir, Mark, pala ka na? Kailangan, sir, ha? Nabaryan na po. Sabi nakasahod sila eh, tag-1,000. Sabi sa'yo, kuya, sabi ko yung gusto nung nakaraan pa. Wala na kasi doon sila nung karaan pa. Nakarang linggo pa lang siya doon. Doon ako Tignan daw yung sa ano.
Ay, bukas po yun. Oh. Napanood nyo na po yung rambutan. Pwede po pumasok. Ay, rambutan. Good morning po. Nabibili ka tag 60? Dalawa. Alam bibilin mo? Bakit? May pera ba ako sa'yo? 60. Pag isa lang po, 60. Pero pag dalawa, 100. Pag dalawa daw. Pero may iba po yung tag 100 namin. Ano? Pa? Opo, ibang variety po yung puti. Medyo matabang. Yung kulay yung matamis. Opo. Tapos 25 na nga lang. Tatlo pa nga po yan. May dilaw pa eh. Yung balat. Ayan po, 60 ang isa. Parehas po. Pag dalawa po, 100 na lang. Andoon kay. Saan yung free taste? Ilan sa inyo, ma'am? Ayan. Pag may isa, 60 lang. Opo. Extra pa ako dun sa video nila na nakakain. Para ko mamaya, okay lang kasi may Papili nyo yung isa pa bali, tatlo yung kukunin niya. 100 dalawa. 100 dalawa sa'yo, apat. Kailan ito napitas? Kahapon po. Ayan po sa inyo. Dalawa ka na. Tamis, di ba, ma'am? Yes, sobrang tamis. Yan. Ante, I want more. I want more. Oh my God, akin na lang daw lahat. Bakit sa akin? Ito yun, di pa ba yun? Isang guide lang binigay niyo, tapos sa kanya May tatlo? 160 yun. Nangyari tayo ako doon. Joke lang po. Ay, joke lang yun. Dalawa yan. Dalawa. Ha? Ba't yung malalaki ante? Baka iba yung lasa ng maliit. Saan yung tilan nito? Sa Batasan pa. Na ito yung maganda yung knife para Tag 50 ba yung isa ba? anti ako. Yung nahilag? Ay, 100 isa yun. Yung tatlo po na malalaki. Ito, 100? Yan, ante. Dalan mo, Ade. Ito. Malaki po kasi yan. Ito na. Yung dalawa, 100. Ito na. Kasi ito malalaki kasi ito. Kaya gano'n. Ito na sa'yo, sir. $100 yan. Ito na lang, sir. Oh. Palas naman yan. Okay na. 100 din ba? Oh, yung 100 bigay mo na. Ito na po. Hindi, yun o. 100. Ay, 100 daw, ito yung sang. 100. Ah, 100 daw. Isa 100? Opo. Ay, isa 100 pala? Opo. 1 kilo rin po yan. 1 kilo din. Ito po, Pag dalawa. 1 kilo rin po to. Ay, ano yung sinasabi niyo? Ito po yun. Ante, Pag bumili ka po ng dalawa, dalawa 100. Opo, pero pag isa lang po, 60. Ante, bayan tayo ba pre-size? Apay 100. Toy. Nagdagdag po. Nagdagdag. Itong maliliit naman is, Parehas lang na po 1 kilo yan. ito na lang. Yung anak ko sa laki noon eh. Thank you po. Sige, ante, balik na kayo. Thank you, thank you po mga ante at uncle. Pagsahod po ulit. So much. Apay, ang dakila. Thank you po. Sige po, salamat din po sa inyo. Nasingin mo dito? Andito si ma'am. Dragon fruit po. Hindi ko na babayaran. May malapit ako dito na ano. Dito po, pili po kayo dito. Thank you, sir. Thank you po. Salamat po.
Oh, pabili daw doon. Ito po, tag 100. Ano, sino unahin nyo? Ikuan nyo yung tag 100 natin. I-push nyo. Magkano yan? 50 lang yun. Magkano? 100 po. Malalaki po. Pag senior. Ilang kilo po? Isang kilo yan. 1 kilo po ang isang plastic. 3. Walang dagdag. Pre-taste. Andun kay Kuya Dan. Pre-taste lang po. Sige, akin na yung pre-taste. Andun kay Kuya Dan. Pagtsagaan ko na yun. Thank you po. Thank you po. Andiyan po ang kayente. Bigyan mo dalawa. Ayan guys, bali sa munisipyo naman tayo. Marami kaming napagbentahan dito sa PGO. So, ayan guys, marami kaming napagbentahan dito sa PGO. Unang istasyon. Pangalawa sa munisipyo. Ang nga ni naibusan. Ang maraming natira guys yung tag 100. Pero sa munisipyo gusto nila yung tag 100 naman. Babawi Puntahan tayo nyo sa si ano ha, munisipyo. si Daisy Del Valle at si ano, Si Mirian. para may pang-merienda. Para maano naman nila yung malalaki. Okay guys, nandito ulit tayo sa munisipyo ng San Jose. Naging mas mag-inat o naging mas tabako? Second station. Daming tao sa. May magdala ng dalawang tao sa 100, dalawang tao sa 60. Hindi, yung 100 mo na. 100 muna para marami pa itong 100. Para wala silang pagpilitan. Meron sombrero mo? Let's go! Let's go dito. Dragon fruit. 100 po, 100. Pasok! Hindi, namalabas yun sila. Namalabas yata. Namalabas yun sila. Ayan mo si ma'am. Ayan ba? 100 po. Morning po. Nakabarong man sila. Pan kasi linggo ng wika ngayon. Linggo ng wika pala. So ayan guys, nandito tayo sa treasurer office. Maraming bumili dito. Yes, mag-order ng dalawa. Hello! Thank you po sa pag-order. Jaden, ikaw niya. Yung may show ka sa... Thank you. Jen Vlog. Jen Vlog. Shoutout kay Sid na ano, matangkad. Maraming salamat sa lahat ng bumili. Kila ma'am, thank you po. Thank you po. Thank you. Thank you po. Wala na po bibili. Gusto po kami. Tara. Thank you po. Thank you po. Salamat po. Pa? Kami po iyon. Dati isa lang po, nagdami na po. Thank you po. Salamat po. Okay ba yung pagbablog? Hello sir, magbili ka na sir. Sige lang, marami kami niyan sa bahay mga kaibigan. Yan po yung ginagawa ko lamang pong palamig sa amin. Okay? Thank you po. So ayan guys, bali ito na lang yung ating tag 100, ay tag 100 yan, tsaka ito. Kunti na lang yan, tapos ito yung tag 60. So ayan guys, 12:30 na ng tanghali, kainan na muna. Hindi ako masyadong nakapag-video kasi nga ano, ako yung taga Barea. Yan, mga pagudang, mga inday. Marami kaming napagbentahan dyan sa munisipyo. Kailang meron pa rin.
Kaya lang may isang tray pa siguro. Natag 100. Busy ang mga taga-munisip. Ay, idaan natin. Ay, nga pala. Rambutan pala yung binigay. Kain tayo guys. Sarap na ating ulam. Kain po. Nagsawa na daw sila sa manok. Masarap kasi ang sabaw dito. Anli sabaw. Magsabaw-sabaw naman tayo. May papring sabaw dito eh. Merong munggo. May atay. Bokis. May reserve agad pala. Kain po. Kain tayo. Grabe guys, ang sarap ng sabaw. Sarap magigo-pigo. Malamig kasi. Ay. Malamig ang panahon. Pag sabaw ang hanap mo, Kay Ate Jollibee Wing ka na. Kay Ate Jollibee. Jollibee. Dito talo ang Jollibee. Sa sabaw. Sarap kasi ng sabaw nila dito. Panalo. Kahit wala kang ulam, basta may sabaw. Only right ba? Antay, libre mo kami mamaya? Merienda? Merienda? Oo, anong panang? Malakas na yun eh. Ayan na yung sabaw nyo. Umusok-usok pa. And guys, mga ka-dragon, pati yung Philippine National Bank, pinasok na po nila. Sunod din nila ang Land Bank. Yan. Meron din pong pumunta ng Umeco. Nakalako kami ah. Ilan ba? 300? 400? Nakalako kami. Nagtinda tayo sa loob ng PNB guys. Saka benta tayo ng 3. Yan o. Busy sila. Wala na. Zero tayo dito guys. Dito sila. Utang na kung saan tayo ligaya. Dito na gamaya. Much later. So ayan guys, dahil magbe-birthday na daw sa Auntie Pasi, manlilibre daw siya ng ating merienda today. Kaya, Advance happy birthday, Auntie! Thank you. Ilang taon ka na? 64. Ay, kalang ko 16. Dito tayo sa El Sorbitero. Try na Auntie Pasi sa... Medyo okay kaya? Ang kantahin mo yung kuhan? Habang ako'y nabubuang. Habang ako nabubuang. Barkadas. 4 barkadas. Barkadas pala tayo. Lumeo. Ay, lumi yun. Madya ka lumi. Yung mga nalaga lang daw. Yung swak sa budget. Huwag yan eh. Mahal yan. Hindi natin maubos. Nilima tayo. Ito, yung may lumpia. Ito, bilao. O, bilao lang. Pero bilao, small. 620. Ay, kaya lang, isang putahe lang. Ay, ito. Wala yung mix? Pancit gisado and spaghetti. 120. Mahal niya ako. Wala. May bayad na? Manubad na? Manubad? Oh? Nagupugsin na sa antipasay. Ha? Ito, pang ano lang. Spaghetti with chicken. Dito. Ayan o, may Baka mga dito- single-single. Baka dito tayo mauwi ah. Oh, sa Wilkie, pure white. Okay. Ice cream. Isang 150. Ano na yung masang naman? Ikaw, anong Ano gusto mo? gusto mo? Pancit gisado or spaghetti? May kasamang manok yun, ante. Ano tayo sa bagay? With chicken and drinks. Ang gusto ng Antiligaya yung with cigarettes. Hindi naman. Ano sa'yo na? Pancit gisado with cigarettes. Pancit o spaghetti? Walang marbles dyan nakasama eh. Nakasulat. Magitin ah. Spaghetti with With chicken. 155 yun. Dyan sa akin oh. Parehas kami. Hindi ka nabibiglante, Pasay? Hindi. Minsan ka lang man maglibre na. Walang kanin na. Daming parents, ante, Pasay. Ang birthday niya talaga guys sa September 3 sa linggo. Ngayon na tayo nagpabayan. Pwede na. Renders daw na kayo. Para minsanan na lang daw ang punta dito sa bayan. Sabi ni Auntie Pasay. Kaya lugi sa Ate Greta at saka si Ate Bigyan Madonna. niyo sa kanila at hibladin to.
Wala ba yung with cigarette? Kahit ano na. Kahit ano daw. With one stick barbells daw. Malakas. Gusto mo ante, isang big light. Pasingat na sumabarte. Sarap yun. Bartikin tayo. Sarap yung sa big light apple nila. Ante, pwede ka maglabas magkuhan mo na, ituloy mo yung ginggupong mong stick. Para hindi ka agkukulay. Sige na, ilang hit-hit lang man yun eh. Ang taga mag-take out. Bagay magaluto pa yata eh. Oo, mag-hit-hit ka man na doon para may energy ka naman. Tinik-outan mo rin sana sa bahay mo pala eh. Sa linggo na lang daw sila. Sa birthday na talaga. Ilabas niyo daw yung buong pamilya na. Sa Jollibee sila. Sa kalan yun, wala na. Ni? Nadali ba? Katayin na kaya natin, auntie, yung baboy natin doon. Ano? Katayin na kaya natin yung baboy natin doon. Pagkatayin natin sa kunay. Hindi, yung sa Guico. Hindi, sabi mo ng Gulmarsing kanina, parchinak ah. Sino ba mga kanya ako naman? Lakayan ka. Pagkawan, makarang-raman. Kantiligaya daw yung paa. Gusto mo rin ang teligaya? Partinda sa Uncle Marsan. Uyo. Nakapit-pitak pa yung saka niya. Sa'yo yung paa niya. Pabisin mo matulog. Ayaw niya. O, Auntie Paseng, para magka-energy ka. Worth 10,000. Galing kay Sir Anonymous. Yan o. Sana all. Wow! O, abutin mo Auntie. Dayo mo pa yan. Lali mo ate. Bilang mo Ansi kung totoo yan. Parang ako nakakawag ng ganyan. Anonymous? Karo? Mag-ipo na lang ako. Atangin daw na tiligayan ka natin. Alam, mag-iyak na sa Tipaseng. Hindi. Anong masasabi? Thank you. Naiyak na sa Auntie Paseng. Happy birthday, Auntie! Happy birthday, Tipaseng. Maraming salamat sa Kapansit. Sa patreat mo sa amin. Salamat sa pakitchap to. Salamat po sir. Malaking tulong po bigay niyo sa akin. Maraming salamat. Ayun. Happy birthday! Happy birthday! Walang pa-cake? Kayo na yung palagpak na Blow mante! Salamat sa cake dyan o. Blow mante, blow! Oh. Paminta. Tama. Malapit yung pa-cake mo dyan o. Magbawi daw siya sa sa Manila mag-birthday. Doon ka lang. Dalawa daw ang cake doon, sabi ni Auntie Paseng. Isabay niya raw kay Ate Gretchen. Ayan guys, Gretchen kailan? habang inaantay natin yung order natin. Tawagin niyo si Kadilang Birthday. Saan ka napapaiyak, Ante? Sa gastos mo o sa natanggap mo? Sana tanggap ko eh. Iyo. Hindi sukat at kalain. Oo. Hindi. Tsura mo. Oo nga. Siyempre, di natin alam na wow, may biyayang hindi natin inaasahan. Pero hanggang sipulan ka Katigal-gal mo rin siya kanina at baka kulang kami sa kanina. Kagaya, magdamay. May sukli pa nga yung 1,000 mo? May sukli pa yung 1,000 mo? Mga anak kayo nagtanta. Ano, tingin daw. Relax. Ante, bili ko ng ice cream. Wala saan lang kumukuha ng ice cream dito. Wow. Happy birthday. Chicken. Chikun. Simple celebration. Sabi sa akin. Wait lang na ganito rin yung kayo. Wow, Wait sarap lang po yung mga ng spaghetti. Yes. So guys, thank you. Wow, sarap. Salamat ang Tipasing. Thank you. Kantahan mo na natin sa Auntie Paseng, guys. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
sangitan Auntie Pasingan. Salamat po. Salamat po, Auntie. Kain tayo po guys. Tel, mga tayo. Painggitin mo sa Ate Greta at si Ate Madonna. Kano, happy birthday na niyo. Happy birthday na nun. Handa na yan. Wala, ba't kayo may red horse? Napa? Pinanawin na nakuha. May red horse. Ayan, sa tigil. Oh, ang ganda naman. Sa tigil apple. Wow, sarap. Ano ba awang pagsipilat ito? Magkain na tayo, Duan. Yan. Kain na. Merinda na tao. Hindi yun magpalugi yung mga yun, Ante. Napagsusawan kayo. Sarap talaga, no? Dalawa kasi yung ginamit ko eh. Pansit. Hindi, pansit kasi itong sa ating pare-parehas. Kala ko may nag-rice eh. Nagising na yun. Thank you po. Napagsusawan kayo na. Nang. Atoy. Nanat. Wan, pasinan. Ito, ano pa lang ito? Ay, ang ketchup. Kain tayo, guys. Basag mo bayad ko. 10,000 pa yun. Saan tayo siya mabayad eh. Bakit? Ba't di makakain? Kasi daw madami siyang kwan. Hawak? May hawak siyang pera. Sana all. Sana all. So ayan guys, pauwi na tayo. Sana all ka na lang. Hindi ko pa nabilang kung magkano yung napagbenta namin eh. Siguro ano rin yung kulang-kulang 10. Wow. Sana all. Bilhin daw natin pasing yung 5 peng. 5 kilo. Kasi may naiwan pa tayo dyan pala, mga 15 kilo. Di ba meron pang ibalik kay ano? Okay. Eh, bigay kay Ate Jose. Oh. So ayan guys, bali pauwi na tayo. Ano oras na? Alas 3:45 na guys. Hapon na. Inabot na kami ng hapon. Kala namin di kami maabutan ng ganito. Pero hindi pa rin namin napaubos. Pero nasa 15 kilos na lang naman yun. Pero wala naman kasi tayong wala tayong pa-order. Wala tayong yung bulyuman talaga na isang tray, gano'n. Puro retail kasi yung tinda namin